Magandang umaga po sa inyo lahat. Nagbabalik na naman po ang inyong Chang Ami. Ngayong araw po na to, bibigyan ko po kayo ng bagong recipe. Ito po ay ang eggplant bola-bola. Andito po ang mga ingredients. So, unahin po natin dito. Meron po ditong garlic. Bali, chinap po siya ng pino. At ito rin po ay ang sibuyas. Ganun din po. Ichachop nyo lang din po siya ng pino. At syempre, maglalagay po tayo ng asin. Ang asin po natin, 1 teaspoon lang po. At sugar, 1 teaspoon lang din po. Meron din po tayo ditong black pepper at soy sauce. Ang soy sauce po natin, instead na soy sauce na normal, ang ginamit ko po ay ang ito po, NOR. Liquid seasoning. Mas masarap po siya kesa dun sa normal na soy sauce. Pero pwede rin po ninyong gamitin yung soy sauce natin. Tapos po, maglalagay po tayo ng isang itlog. At gagamit din po tayo dito ng pork na giniling. At meron din po tayong talong. Bali, tatlong talong po to. Nilaga ko na po siya. Tapos, binalatan. At syempre, i-drain nyo pong mabuti para hindi po siya magtubig mamaya pag minix po natin siya. So, meron din po pala tayo ditong cornstarch. Bali, apat na kutsara po ang ginamit kong cornstarch. Meron din po tayo ditong bread crumbs. Halina po, samahan nyo po akong i-mix ang ating mga ingredients. Unahin po natin dito ay itong garlic. Sunod po natin dito ay ang sibuyas. Ito pong eggplant bola-bola po na to, napaka-sustansya po at napaka-mura. Kayang-kaya po ng inyong budget. At magugustuhan po ito ng inyong mga chikiting. Hindi lang chikiting, buong pamilya. Ito po'y masustansyang bola-bola eggplant. Tapos po, imimix po natin yung ating talong dito sa ating pork giniling. Ang bango po, ang bango. Sobra. I-try nyo din po to sa inyong mga chikiting. Once na nagustuhan po nila to, i-try nyo po yung ibang gulay. Gaya po ng carrots or potato or di kaya repolyo. Pwede po yun. I-rest po natin to ha, mamaya pagkatapos po natin i-mix. I-rest po natin kahit mga 30 minutes lang po. Para mag-absorb po lahat sila. Mamaya po, after 30 minutes po natin inirest, dun po natin siya bibilog-bilogin. Yun po yung magiging eggplant bola-bola. Babalutan na po natin siya ng clean wrap. At tapos,
ipapasok muna natin siya sa refrigerator for 30 minutes. Mamaya na lang po. Tapos na po yung 30 minutes nating pag-rest dito sa ating eggplant bola-bola. Ngayon po, gawin na po natin ang eggplant meatballs. Kailangan po, bagong hugas po ang mga kamay ninyo bago nyo gawin tong proseso na to. Para po masigurod po natin na malinis po yung ating kakainin. Ganyan lang po. Tapos, ilagay po natin dito sa breadcrumbs. Yan. So, yan po. At isa pa po pala, siguraduhin po ninyo pag nagbabalot kayo na ganito, nagbibilog kayo ng pagkain na kamay-kamay, siguraduhin nyo po wala kayong mga singsing sa inyong mga daliri. Kasi baka po maisama natin sa ating bola-bola. Swerte naman po nung makakain ng bola-bola. May instant singsing na po siya. Ito pong eggplant meatballs po na to, pwede po ninyong gawing negosyo. Lalo na po ngayong pandemic. Mga tiyang, tignan nyo po. Nakailang piraso na ako sa 300 grams na giniling at tatlong pirasong talong. Sulit na sulit, di po ba? Gawin nyo rin po siyang pang negosyo. Lalo na po ngayong pandemic tayo. Mga tiyang, baka po meron kayong mga alam na masarap na recipe. Pwede po ninyong i-share sa akin. Dito, ilagay nyo lang po sa comment section. Ito po, mga tiyang. Tapos na po tayo sa ating talong bola-bola. Eggplant meatballs. Heto na po, tapos na po tayo. So, mag-fry na po tayo. Good na po. Mga tiyang, kailangan din po natin ng paper towel para po ma-absorb niya yung mantika ng ating eggplant meatballs. Wow! Mainit na po yung ating kawali. So, maglalagay na po tayo ng mantika. Painitin po muna natin yung ating mantika bago po tayo mag-fry. Ayan na po, mga tiyang, ang ating eggplant meatballs. Huwag po natin damihan ang paglagay para po hindi magalo yung mantika. Kasi pag marami, parang hindi kakayanin ng init ng mantika. Mga tiyang, medium heat lang po para po hindi masunog yung ating eggplant meatballs. Para po pantay yung pagkaluto niya. Minsan po kasi kapag malakas yung apoy, yung labas, luto na, yung loob, hilaw pa po. 2 minutes po bago nyo baligtarin yung inyong eggplant meatballs para po sigurado po na luto na po yung ilalim. Mga tiyang, babaligtarin na po natin. Golden brown na po siya. So, pag nakita nyo na po na golden brown na po yung inyong eggplant meatballs, pwede na pong baligtarin yun. Another 3 minutes, 2 minutes po. Mga tiyang, tapos na po yung 3 minutes natin na pag-aantay. So, pwede na po natin siyang hanguin. Ayan tiyang, nakasalang na ulit ang ating meatballs, eggplant meatballs. Antay ulit po tayo ng 2 to 3 minutes. Golden brown. Mga tiyang, gagawa po tayo ng sauce netong ating eggplant meatballs. Mayonnaise lang po.
mayonnaise, at ketchup. Pwede rin po kayong gumamit ng tamis anghang na ketchup. Yan po. Tapos, i-mix lang po natin. Nasa sa inyo po kung ano pong gusto ninyong ipares na sausawan dito po sa ating eggplant meatballs. Choice nyo na po yun. Mga chang, luto na po ang ating eggplant bola-bola. Ikan po natin. Sarap po niya. Crispy po yung labas. Juicy po yung loob. Mga chang, itry niyo din po itong eggplant meatballs or eggplant bola-bola. Tiyak na magugustuhan po ninyo. Pati na rin po ang inyong mga kids. Siya nga pala sa sister ko, si Myra Domingo. Sis, gawin mo to sa mga kids mo. Magugustuhan nila to. Lalong-lalo na si Inigo at Kyle. Paki-like na rin po itong videos na ito at paki-subscribe na po ang channel ko at paki-pindot na rin po ang bell button para lagi po kayong updated sa aking darating na videos. God bless and keep safe! Bye!